Pag-asa Dagupan naman nagpaalala sa banta ng thunderstorm kahit pa El Nino. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Bukod sa mataas na heat indices na naitatala sa Pangasinan sa kasalukuyan, nagbabala rin ng Pag-asa Dagupan hinggil sa localized thunderstorms o kalat-kalat na pag-uulan na may kasamang kulog at kidlat na posibleng maging mapanganib para sa mga nasa labas o mga nasa open area. Sa panayam kay Pag-asa Dagupan Meteorologist Jose Estrada Jr., kalimitan nagdudulot ng pamumuo ng cumulonimbus clouds ang malinsangang panahon na nagpapaulan tuwing gabi o madaling araw. Pag nahit ang earth surface natin, siyempre nakakaroon tayo ng condensation. Pag nagkaroon tayo ng condensation, siyempre nakakaroon tayo ng convective clouds. So yung clouds na yun, so nakakapakabuo na tinatawag natin yung cumulonimbus clouds. Yun na yung CB na tinatawag natin na nagbibigay naman o nakakapagdulot na pagkulog o pagkidlat o yung tinatawag natin na thunderstorm. So yun po yung epekto nun. Pag malinsangan o mataas yung temperatura natin o yung pagtaas ng heat index natin, yun po yung isang senyales na possibility na magkakaroon tayo ng thunderstorm. Mainam umano na huwag na lumabas ng bahay upang hindi matamaan ng kidlat. Sakali namang maabutan sa labas, huwag sumilong sa matatayog na puno at open areas. Iwasan din umano ang paggamit ng mobile devices sa kasagsagan ng thunderstorm dahil sinusundan umano nito ang radiation mula sa mga gadgets. Hanggat maaari, kung nasa labas tayo, huwag kayong sisilong sa mga matataas na punong kahoy o sa matataas na lugar na ikaw ay mag-isa lang. Kasi yan po yung isang epekto, isang parang pupuntahan ng radiation. Kung gagamit tayo ng mga device, gaya ng cellphone, while in that cases nakakaroon tayo ng antanda, susundan po ng radiation po yung cellphone. Samantala, asahan naman ang pagtindi ng nararanasang alinsangan dahil sa patuloy na pag-iral ng red high pressure area na weather system sa bansa. Nitong Abril, nasa 46 degrees Celsius ang pinakamataas na heat index na pasok sa danger category ang naitala sa lalawigan at posible pang tumaas ngayong buwan ng Mayo. Mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.